Hello guys, good morning. This is me again, Jepo, and welcome to my channel. So for today's video guys, mag-daily vlog tayo. Wala pa kasi akong a day in my life, kaya ito gagawin ko na. Pero may daily vlog na ako, yung pangatlo ko atang vlog, pero walang nanood. Pero okay lang. So ngayon guys, a day in my life nga ang gagawin natin. Unang-unang ginagawa ko pag mulagat pa lang ng mata. Sine-check ko muna cellphone ko, syempre kung anong oras na. And then, syempre magdadasal tayo. Laging ginagawian ko naman. Hindi ako pala simba pero lagi ako nagdadasal. Every morning and then every night bago matulog. Syempre, pasalamat din tayo kasi binigyan tayo ng panibagong araw. Another chance to live, to love, and reach the heavens above. Ay, hindi kanta pala yun. So, pagkatapos ko naman guys, mag-offer ng dasal. Syempre, nakakatamad pang bumangon ng ganyan, di ba? Pero, go pa rin tayo kasi masakit din sa ulo yung laging natutulog. Sunday pa lang ngayon and wala naman masyadong gagawin and wala rin kasi ako maisip na content kaya sabi ko magbe-daily vlog na lang ako. And since Sunday, ngayon din yung araw na ako ay hindi naman ako mag-general cleaning pero siguro mas madami yung gagawin kong paglilinis ngayon kaysa sa araw-araw na paglilinis ko na usual na ganito ang ginagawa ko araw-araw. Pagkagising ko, yan, nagwawalis ako and then nagmamap. And then pagkatapos niyan, yung routine ko na everyday. Hindi naman pala masyadong madumi dito guys. Ano lang, konting alikabok lang pag halimbawa mahangin. Kasi nasa taas naman ako eh. So medyo konti lang yung alikabok na nakakarating dito. And since may screen naman tayo, ayan, mas na-filter ng screen yung dumi. Pero araw-araw pa rin naman ako naglilinis. Hindi rin kasi ako masyadong makagalaw or hindi ako mapakali pag halimbawa may nakikita akong dumi. Wala, ganun lang, nasanay lang din ako. And mapuno din pala dito, actually na napapaligiran ng puno kaya fresh air, hindi masyadong polluted. Tsaka medyo malayo naman kami sa highway. Siguro mga ilang metro mula main road hanggang bahay. Kasi pagkatapos ng main road, by gate and then few meters pa yung bahay. Kaya hindi masyadong malikabo kasi malayo sa kalsada. Ganon. And ako naman ay nasa itaas kaya ayun, yun lang. Ang ano nga lang, mahirap nga lang kasi pag halimbawa mahangin ng panahon, ayun, medyo nakakaba din. And doon nagkakaroon ng maraming alikabo kasi medyo malakas na yung hangin. Pero okay pa naman. Ang problema ko nga lang doon is yung mga dahon kasi ang daming ang puno. So pag nagkakaroon ng mga dahon-dahon diyan, yun yung nagkukos ng pagbaha dito sa taas. Kaya lagi naman ako maglinis pati dito sa labas ito para. Kasi naiipon yung alikabok tapos yung mga dahon doon sa drain kaya hindi makalabas yung tubig. Kaya yan, tumataas yung tubig dito hanggang sa pumasok siya dito and then bumaba sa second floor. Pero kung araw-araw ko naman ginagawa, hindi naman araw-araw, lagi kong chine-check yun at ginagawa. Kaya ayun, naiiwasan naman. And after ko maglinis, syempre, na ako maghihilamos na ako ng sarili ko. Doon ako mag-toothbrush. Inuuna ko lagi yung maglinis muna bago ako maghilamos. Kasi pag-uunahin ko yung paghihilamos tapos maglilinis ako, edi mapagpapawisan na naman ako. Basta ganun yung routine ko everyday. Pagkagising, linis, and then ako naman, maghilamos and then toothbrush ako. And then bababa na ako para sa akin namang pagkakape. And yun nga pala, ang dami ko pala i-shoutout ngayon kasi naipon sila, hindi ako nakakapag-shoutout. So siguro ngayon ko siya i-shoutout. 1, 2, 3, 4. Siguro may 5 batches ako para mag-shoutout. And then basta ganun. Unahan ko na Sandyman Vlogs, Sheil Emil, Azenith, Dadangs de Cuisine, and then HNW Cooking Ideas. Ayun, shoutout sa inyong lahat. And then after ko pala yun, tulad ng sabi ko, after ko maghilamos at mag-toothbrush, pababa na ako para magkape naman ako kasi mas gusto ko talaga na magkape ng umaga pagkagising. Kahit anong oras pa yan, kahit tanghali na ako magising o kaya kahit maghahapon na ako magising, magkakape pa rin ako. Yun ang pinakaunang bagay na ginagawa ko pagkagising. Kasi parang pakiramdam ko ang tamlay-tamlay ko pag hindi ako nakakapagkape in a day. Pero once lang ako magkape. Kasi pag halimbawa nagkakape pa ako ng hapon o kaya gabi, parang pakiramdam ko hindi rin maganda
sa akin. Hindi, pakiramdam ko lang, pero ganun ang ginagawa ko. Once lang ang pag-take ko ng coffee in a day to complete my day. And sunod ko naman gagawin habang nagko-coffee ako, ayun, mag-play ako ng mga videos ko. Titignan ko yung mga videos ko sa YouTube para kasi minomonitor ko yan. Chine-check ko daily yung yung progress niya sa pagdating sa kanyang watch hours, sa pagdating sa kanyang subscribers. May oras na nadadagdagan ng higit pa sa ini-expect ko yung subscriber and then watch hours. At nakakatuwa yun ng sobra. Pero may oras din na talagang stagnant siya. Hindi siya nag-move ng ilang araw. And ayun, nakakalungkot. Siyempre, doon tayo nalulungkot ng sobra, guys. Kaya, guys, wag niyo naman akong palungkutin. Mag-subscribe naman kayo sa akin. Segway, no? Sumegway. Tapos ayun, guys, konting cellphone, ganyan. Usual naman na ginagawa konting cellphone habang nagkakape. And then, pagkatapos niyan, pag halimbawa medyo gutom na tayo, saka na tayo bababa. And then, kakain na tayo ng ating lunch. Yung lunch ko pala walang oras. Kung kailan ako makaramdam ng gutom. Kasi yun nga, pagkagising ko, kahit siguro tanghali na rin kasi ako minsan magising mga ganyan 11 ganyan, tapos magkakape muna ako, hindi dapat lunch time na yun, so mag-move yun siguro mga late na ng siguro mga hapon na ako nakapag-lunch, and then after ko palang kumain, yung aso naman, si Aba naman yung pakakainin. Okay. And then pagkatapos ko siyang pakainin, then dyan na magsisimula yung routine ko. And since ngayong Sunday nga, sabi ko maglilinis ako. After niyang kumain, saka ako maglilinis, ako mag-prepare para makapaglinis na tayo ng ating nook. Hindi naman ako mag-general cleaning ngayon, guys, kasi nung mga nakarang araw, naglinis na ako ng CR, tapos naglinis na rin ako sa labas para hindi masyadong madami yung gagawin ko. Tsaka wala talaga sa plano na mag-vlog ako habang naglilinis. It so happened lang talaga na sabi ko wala ako may content. So sabi ko magdi-daily vlog na lang ako. So kaya ngayon ginagawa ko ay ganito. So ngayon, guys, the usual lang naman na ginagawa ko, nagmamap ako ng sahig. Pero this time, lilinisan ko na yung pader. Kasi medyo maulan na. Naglalabasan na yung mga langgam, yung maliliit na langgam, tawag sa amin langat. Langat. Hindi, langat nga. Kasi dito sa amin, sa lugar namin, yung L na letter, ginagawa naming L. Ayan, kaya ang tawag nga sa amin pagdating sa kabilang, pagdating ng tabako, ganyan, mga biyot, mga ganyan, bilot, basta alam na ng mga taga rito yan. Meron kasi kaming distinct code dito sa Virac, and then sa ibang part ng Catanduanes na ganun kami magsalita. Yung L ginagawa namin L, na wala naman sa alphabet. Ayun. Wala lang, hindi din kasi magawa ng iba, kaya yun sa amin, tawag doon, specialized code that only us can deliver. Next. Hindi, wala. Kami lang nakakapagsalita nun Kasi pag pinagaya mo sa ibang tao, hindi nila magawa. Ginagawa nilang either Y or L yung pagkakabigkas. So yun magpatuloy na lang ako, guys, sa shout out yung second batch natin habang ako ay nagmamap. Shout out pala kay Ram Ramos, Juliana Station, Vibs PH, Palakdas, Kobe Moto 001, MJZ09, and then Gretchen Teves ng Batangas. So ayun, guys, second batch na tayo. Madami kasi sila naipon. So ayun, guys, gaya pala ng sabi ko kanina, guys, kaya ako naglilinis or nagmamap ng dingding. Kasi yung sinasabi kong langat ko, yung maliliit na langgam na sobrang sakit mga gat. Ayun, naglalabasan sila pag gantong tag-ulan, pag malamig na, ayan, dyan sila naglalabasan. And ginagawa ko, kumuha ng tubig tapos nilalagyan ko ng Zonrox, and then yun yung pinanglilinis ko ng dingding. Kasi pag ini-sprayan mo sila ng insecticide, namamatay naman sila, kaso kinaumagahan nandyan ulit sila. Parang panibagong batch lang yung nag-replace sa unang batch. Kaya yan, ang sakit-sakit to man din mga gat mo. Kaya ganito na lang ginagawa ko. Malakas kasi yung amoy nung Zonrox, kaya siguro ilag din sila.
and effective. Gawin nyo din sa inyo guys pag halimbawa pag halimbawa nakaka-encounter din kayo nun yung maliliit na langgam na ang sakit-sakit mga agad. Yan ang gawin nyo. Because it worked and works for me. At isa pa pala sa mga dahilan kung bakit nililinisan ko yung dingding, kasi nagkakaroon siya ng mga stain, lalo na at puti. Yung kasi yung mga dumi ng butike. Tapos kung minsan kasi merong mga insects, insects, na pumapasok dito kahit naka-screen pa. Mga tutube, mga bees. Tapos kung minsan merong nakakapasok ditong gam. Mga ibon. Nung mga nakaraan nga may nakapasok ditong ibon, mga 5 ibon. Tapos natatrap sila dito sa taas. Hindi ko alam, yun nga pala, nakakadaan pala sila sa second floor. Tapos aakyat sila dito sa third floor. Tapos matatrap sila kasi wala na silang papaglalabasan. Kaya nagkakaroon ng mga dumi-dumi yan kasi yung mga, yun nga, kung minsan nababangga dyan, kung minsan nagdudumi yung mga insekto, kaya nagkakaroon siya ng stain, kaya kailangan ko din talaga siyang linisan. And ayun, mag-shoutout na naman pala ulit tayo. Shoutout kay Teda Barbara, Teresita Liave, Jay Ogalesco, Noli Martinez, and then Eliza Dumpit. Ayan, shoutout sa inyo guys. And habang nagmamapa rin ako, i-shoutout ko na rin to si Capiznon Gid by Sir Lou, Enrico Valdefiera Villar, Journey Esala, Esther Villanueva, and then Ranrich Cuisin. Shoutout guys and thank you so much for watching. And pagkatapos ko pala maglinis, mukhang eng-eng lang, mga galawan. For the sumbang person. Ang daming tayo. Zumba yun. Hindi nag-aaliw lang tayo guys. Yung pagkatapos ko palang makapag-linis, hinaharot kong aso. Araw-araw ko naman ito ginagawa, pero pag halimbawa mainit yung hapon, ginagawa kong pagharot sa kanya pag gabi na. Yun. Nilalaro ko lang, kaya sobrang playful ng aso na to. Kita nyo naman nung bata siya, sobrang cute, diba? Pero ngayon, Diyos ko, napakakulit nito. Pag halimbawa nakatalikod ka, bubuelo yan sa likod mo, tapos itutulak ka niyan. Ayan. Pero kahit paano naman, nakakatanggal naman to ng stress. Kahit paano, kahit sobrang kulit. Ayan, si Aba. Kahit umaga pa lang magigising ka kasi ang ingay niya, kung ano-anong ginagawa. Kasi ito, night dog to eh. Graveyard din ang asong to eh. Pag gabi, alive na alive. Tapos pag umaga, tulog na naman. Ayan. Then pagkatapos ko siyang harutin guys, aakyat na ako para magpahinga naman tayo. Cool down ba? And yun, shoutout pala kay Terry Bongcodin, Maria Teresa Julio, Misaysay, G-Max Vlog, Ana Marie Flores, and then Eduardo Donin. So yan, papangin lang tayo dito and then pagkatapos niyan, bababa na rin tayo pag okay na. And tayo naman maliligo guys. So, babalik ako. Anak shoot. So, di ba may kadulot akong manok? Kung minsan nga, kalabaw pa yun eh. So yun guys, maligo muna ako. And then, babalik ako. So yun guys, tapos na rin tayo ng ating daily vlog. Finally, nakapag a day in my life na rin ako. And thank you so much for watching guys. And please don't forget to like, share, and subscribe. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please naman guys, please subscribe. Thank you.